Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng tiyuhin ko na itago na lang natin sa pangalang Clinton. Taong 1988, Rosario, Samar. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa pangangalaga pa si Clinton ng kanyang lola. Dahil sa naghiwalay ang kanyang pamilya, kaya tanging ang lola niya na lamang ang nagmagandang loob na kupkupin siya. Sa paglipas ng panahon, ay sinukuan na din si Clinton ng kanyang ina. Naging masalimuot ang buhay ni Clinton sa kanyang paglaki. Nag-iisa lamang kasing bumubuhay sa kanya ang kanyang lola. Paminsan-minsan, hindi nakakabenta ng kamote ang matanda, kaya ang ginagawa nilang bigas ay ang kamoteng nabubulok na. Palakasan na lamang talaga ng bituka upang mabuhay. Kahit sa musmos na edad ni Clinton noong mga panahong yon, natutunan na niyang tumulong sa hanap buhay nilang maglola. Paminsan-minsan, siya ang naglalako ng kamote kapag abala ang kanyang lola sa paglalabada. Kung di ninyo na itatanong, ang bahay nila Clinton sa Rosario ay malapit na sa bundok. Halos nasa paanan na sila kung sisipatin. Bagaman alam ni Clinton ang panganib sa kanilang tinitirhan, ay hindi ito naging hadlang para sa kanila. Wala na din kasi silang pagpipilian noong mga oras na yon. Sabi-sabi noon sa lugar nila Clinton na meron umanong maraming nilalang ang paggala-gala sa pagpatak ng 3:00 ng hapon hanggang pagsapit ng hating gabi. Iba yung pag-iingat ang ginagawa ng mga taga roon. Gawa ng lantaran ang pagpaparamdam ng mga aswang sa kanilang baryo. Meron ngang pagkakataon na pinapatay ng mga aswang ang mga naglalako ng mga paninda at maging ang mga kalabaw nito. Halos sa loob ng 1 taon ay umaabot ng 100 katao ang nabibiktima ng mga nilalang sa Rosario. Isang araw, patungo ang maglola sa kanilang sakahan di kalayuan sa kanilang bahay. Maaga pang naghanda noon si Clinton upang hindi na mag-abala pa ang kanyang lola sa kanilang mga gawaing bahay. Medyo may kalayuan din kasi ang lalakaran nila, kaya si Clinton na ang gumagawa ng mga trabahong bahay. Matapos makapagluto ni Clinton, tinungo na nito ang silid ng kanyang lola upang gisingin ito. "La, gising na ho. Umaga na ho." Wika ni Clinton nang marating nito ang silid ng lola niya. Sa 3 beses na paggising dito ni Clinton, ay hindi nagising ang kanyang lola. Nilapitan niya ito at hinawi upang magising na ito ng tuluyan. "Clinton, masyado pang maaga. Hindi pa ako nasisilayan ng sinag ng araw. Hintayin mo na lang ako dun sa labas." Sagot naman ng lola niya. "Lola naman palagi kayong ganyan Araw-araw ganyan kayo. Kailangan nyo pang kulitin para magising. O siya, sige. Hihintayin ko na lang po kayo doon sa baba. Pero mamaya, paglakad natin papuntang bundok wag ho kayong magrereklamo Sagot naman ni Clinton. Dahil sa sinabi ni Clinton, agad namang napabalikwas ang kanyang lola sa higaan nito. Dali-dali itong tumayo upang maghilamos. Nang makalabas na sila sa kanilang bahay, agad naman silang naglakad patungong bundok. Ang akala ni Clinton na ordinaryong araw para sa kanya ay hindi pala. Pagdating ni Clinton sa kanilang sakahan, agad naman itong inumpisahan ang pagtatabas ng mga talahib na nagsisitaasa na. Ang lola naman niya noong mga oras na yon ay naging abala sa pagbubunot nito ng mga kamote.
Oras kasi yun ng kanilang gapasan ng mga kamote. Halos walang imikan ang maglola habang nagtatrabaho. Kahit hingal kalabaw na itong si Clinton, ay nananatili itong matatag at porsigido sa kanyang ginagawang trabaho. Makalipas ang ilang oras na pagtatrabaho, napagpasyahan na ng maglola na magpahinga. La, kumain na ho tayo. Medyo nagugutom na kasi ako eh. Wika ni Clinton sa kanyang lola. Sige, Ton. Mauna ka na dyan at ako naman magsasalansan lang ng ating mga ani. Sagot ng lola niya. Sumapit ang 3:00 ng hapon. Nagpatuloy naman itong si Clinton sa kanyang ginagawa. Halos maubos na ang talahib sa paanan ng bundok dahil sa kanyang ginagawang pagtatabas ng mga damo. Nang malapit nang matapos si Clinton sa kanyang ginagawa, bigla itong natigilan nang makakita ito ng isang bagay na nakabaon sa lupa. Kulay tanso yun at merong maliit na tali na siyang nakakuha ng atensyon ni Clinton. Paghawi niya sa bagay na yon, ay doon sumambulat sa kanya ang isang itim na baong kwintas na merong mata sa gitna. Halos hindi maisip ni Clinton kung saan at kung paano nagawi ang bagay na yun doon. Dala ng kuryosidad, agad itong kinuha ni Clinton at ipinakita sa kanyang lola. Diyos ko ka, Clinton! Ano ba yung hawak mo? Masyado akong nasisilaw! Wika ng lola niya. Dahil sa sinabi ng lola ni Clinton ay natigilan ito sa paglapit dito. Parang nag-aangil kasi ang lola niya noon sa hindi malamang dahilan. Dahil din sa sinabi ng lola ni Clinton, kaya ang ginawa niya ay tinapon niya ang bagay na yon. Dali-dali siyang lumapit sa kanyang lola matapos niya itong maitapon. La, pasensya na ho ah. Akala ko kasi matutuwa kayo sa bagay na dala ko eh. Hindi pala. Wika ni Clinton na medyo kinakabahan. Ayaw na ayaw kasi ni Clinton na magalit ang kanyang lola sa kanya. Gawa ng mahal na mahal niya ito. Huwag mo nang kunin ang bagay na yon, Clinton, ha? Kung pwede, ibaon mo yun sa malayo. Sagot ng lola ni Clinton. Oho la, wag na ho kayong mag-alala kasi hindi ko na pakikialaman ang bagay na nakita ko. Sagot naman ni Clinton. Dahil sa 4:00 pa naman sila uuwi, kaya ang ginawa ni Clinton ay inilibing na lang muna niya ang kanyang nakita. Matapos niya itong ilibing, ay siya namang pagyaya ng kanyang lola na umuwi sa kanilang tahanan. Nang makarating na sila sa kanilang bahay, agad namang gumawa si Clinton ng kanilang makakain. Dahil sa medyo may kalayuan sila sa dagat, kaya nasanay na siyang kumain ng ulam na walang halong asin. Ni kalamansi ay hindi nagagawang ihalo ni Clinton sa kanilang pagkain. Gawa ng hindi gusto ng kanyang lola ang amoy nito. Wala namang magagawa si Clinton gawa ng iniiwasan niyang magkaroon ng sakit ang kanyang lola. Maniwala kayo o hindi. Ayon kay Clinton, na ang edad ng lola niya noon ay nasa 70 taong gulang na. Ang nakakabilib sa lola ni Clinton, kaya pa nitong umakyat ng kawayan at maglakad ng malayo. Medyo nakakapagtaka man yun para sa bata. Kahit papaano ay masaya si Clinton na tumutulong pa din ang itinuring niyang ina mula noong siya ay bata pa. Nung mismong gabing yon, habang natutulog si Clinton, ay bigla siyang nagising nang makaramdam siya ng napakainit na bagay na dumampi sa kanyang balat. Dali-dali niyang hinawi ang kumot na nakapulupot sa kanya upang sipatin ito. Pagsipat dito ni Clinton, biglang nanlaki ang kanyang mga mata nang makita niya ang kwintas na inilibing niya sa bukid ay nasa tabi na niya.
Halos baluti noon ng takot si Clinton dahil sa nakita niyang bagay. Di niya nagawang sumigaw noon sa kadahilanang baka magising ang lola niya at tunguhin nito ang kanyang kwarto. Pinili na lamang noon ni Clinton na itago ang kanyang nakita upang hindi siya mapagalitan ng kanyang lola. Ang kwintas na nakita ni Clinton ay nananatili sa kanyang higaan sa loob ng mahabang panahon. Doon na lang kasi niya ito piniling itago upang hindi na ito makita pa ng kanyang lola. Sumapit ang ilang buwan. Merong bali-balitang nasasagap itong si Clinton mula sa mga batang nakikita niya sa bayan. Kapag naglalako noon si Clinton ng mga kamote at saging, ay palagi siya nitong pinipintasan na isa umano silang aswang. Ganon at ganon palagi ang bumubungad sa mukha ni Clinton kapag siya ay tumutungo sa bayan. Ordinaryong bagay lang naman para kay Clinton ang mga ganoong pangyayari. Hindi na niya ito binigyan ng pansin sa kadahilanang ang lahat ng mga kababaryo nila ay aswang ang turing sa sinumang pamilya ang naninirahan sa bukid. Pagbalik ni Clinton sa kanilang bahay, hindi niya naiwasang tanungin ang kanyang lola sa palaging sinasabi sa kanya ng mga batang nasa baryo. La, bakit ho palaging aswang sinasabi sa akin ng mga bata doon sa baryo? Yung totoo. La, aswang ba tayo? Nanlulumong wika ng bata. Sus naman, Clinton. Hayaan mo yang mga yan. Wala yang naiaambag sa ating buhay. Hayaan mong husgahan nila tayo hanggang sa ikasasarap ng kanilang mga sarili. Hindi tayo niyan matutulungan kung palagi tayong makikinig sa sinasabi ng ibang tao. Sagot naman ng lola ni Clinton. Dahil sa narinig ng bata, unti-unting napanatag ang loob nito. Sumapit ang hapon ng sumunod na araw. Naging abala muli sa trabaho si Clinton. Nagtataba siya ng maliliit na damo sa kanilang bakuran sa kadahilanang gagawin niya itong hardin para sa kanyang mga halaman. Nang papatapos na ito sa kanyang ginagawa, ay bigla itong natigilan nang merong dumating na 3 babae sa kanilang bahay. Agad itong pumasok sa loob ng tahanan nila Clinton na para bang pagmamay-ari nila ito. Dahil sa nasilayan ni Clinton, kaya agad naman siyang pumasok sa loob ng kanilang tahanan. Dahan-dahan ang ginagawa niyang paghakbang upang hindi siya maramdaman ng kanilang mga panauhin. Pagdating ni Clinton sa pintuan ng kanilang bahay, pinili niyang makinig sa pinag-uusapan ng mga ito. Medyo malalalim kasi yung mga boses ng babaeng bumisita sa kanila na siyang labis na ikinatakot ni Clinton. Habang siya ay nakikinig sa usapan, patuloy ang pagtibok ng kanyang puso ng napakabilis. Mas nag-iiba pa ang pakiramdam noon ni Clinton nang marinig niya ang kanyang lola na nagsabi ng, Huwag niyong pakialaman ang apo ko. Hindi yan iba sa akin. Sa ngayon, pinapangarap niyo siyang kainin. Pero sa oras na magmana na ito ng aking lihim, ay baka ito pa ang inyong sambahin. Kung nagugutom kayo, humanap kayo ng ibang ordinaryong tao. Medyo galit na wika ng lola ni Clinton. Sa pagtagal ng usapan ng lola ni Clinton at ng kanilang mga panauhin, ay hindi na napigilan ng bata ang pagtagaktak ng kanyang pawis. Animoy merong napakainit na bagay sa ilalim ng kanilang hagdan na siyang nagpapapawis sa kanyang katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, natuklasan na nga si Clinton ng mga matatandang nag-uusap sa loob ng kanilang bahay. Ay, nako, Sibia.
Mukhang alam na ng pinakamamahal mong apo ang iyong sikreto. Wika ng isang matanda. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahang pagtanggal ng balabal nito. Agad nitong tinitigan si Clinton ng nanlilisik nitong mga mata at nagwika ng, Napakapalad mo, iho. Ikaw ang napiling tagapaghalili ng kapatid ko. halos matanggal na ang kaluluwa ni Clinton dahil sa sinabi ng matanda. Di niya magawang sumagot noon o kahit huminga man lang. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman siyang pinuntahan ng kanyang lola. Sa paglapit ng lola ni Clinton sa kanya, ay ang pagtulo naman ng kanyang luha. Maring naman, huwag mong takutin si Clinton. Imbis na umamo sa inyo to tinatakot ninyo. Wika ng lola niya. Matapos ang kanilang pag-uusap, ay nagsialisa naman ang mga panauhin nila. Napakahaba ng paliwanag ng lola ni Clinton sa kanya, pero iisa lang ang kanyang nalaman, at yun ay ang aswang ang lola Sibya niya. Di lubos sukat akalain ni Clinton na ang kanyang lola ay isa rin pala sa mga salot na nagpapakalat ng kasamaan sa kanilang lugar. Ganun pa man, kahit alam ni Clinton ang lahat, nananatili pa rin ang pagmamahal niya para dito. Di niya ito sinumpa o sinabihan ng masama, bagkus ay pinilit niya itong intindihin. Masakit man para kay Clinton ang kanyang mga nalaman, pero kahit papano ay nananatili ang pagmamahal niya para sa kanyang lola. Ton, hindi kita pinipilit na maging tagapagmana ng aking kakayahan. Malaya ka sa kung anong gagawin mo sa iyong buhay. Karapatan mo yang Clinton bilang tao. Tandaan mo, hindi lahat ng aswang ay masama. Meron ding mangilang-ilang kagaya ko na nananatiling tao sa kabila ng lahat. Paliwanag ng lola ni Clinton. Ang sinabing yon ng lola ni Clinton, ang pinanghawakan niya noong nasa piling pa siya ng kanyang lola. Nang tuluyan ng naunawaan ni Clinton ang tunay na pagkatao ng kanyang lola, doon na unti-unting napanatag ang kanyang sarili. Hindi dahil sa kauri ng mga aswang ang lola niya, bagkus ay naging mabait pa rin ito sa kanya kahit papano. Akala ni Clinton noon na ang ganoong kaganapan ay mananatiling gano'n na lamang. Hindi lubos sukat akalain ni Clinton na darating ang mga pagkakataong magkakaroon ng pangyayari sa kanilang tahanan na kahit sa panaginip ay hindi niya inaasahang mangyayari. Isang gabi, habang nagpapahinga na sila Clinton, biglang binisita ang kanilang tahanan ng kakaibang mga nilalang. Paggising noon ni Clinton, naramdaman niya ang paglabas ng kanyang lola sa silid nito, na halos ilang segundo lamang ang pagitan ng tuluyan nitong mabuksan ang entradang pinto ng kanilang bahay. Pagtayo ni Clinton, ay bigla siyang napatakip ng kanyang ilong, gawa ng nakaamoy siya ng napakabahong simoy ng hangin sa kanyang paligid. Napaka-imposibleng umalingasaw ang ganoong baho ng hangin, gawa ng palaging naglilinis sila Clinton ng kanilang kalat. Sa sobrang takot noon ni Clinton, ay agad siyang nagtago sa kanyang higaan na pinagtataguan niya ng kwintas na nahanap niya sa kanilang bukid. Nang masipat ni Clinton na naroon pa rin ang kwintas na yon, ay agad niya itong isinuot upang maging proteksyon sa kanyang sarili. Ilang minuto pang pagramdam ni Clinton sa paligid, ay bigla siyang nakarinig ng mga sumisigaw at umuungol sa labas ng kanilang tahanan. Animoy ang imahinasyon noon ni Clinton ay lumilipad
dahil sa mga tunog na kanyang naririnig sa labas ng kanilang bahay. Ilang minuto pa ang lumipas, nakarinig na si Clinton ng mga yapak ng taong papasok sa kanilang tahanan. Rinig na rinig din ni Clinton ang pagnanangis ng kanyang lola habang ito ay kinakaladkad papasok sa kanilang bahay. Nang maramdaman ni Clinton na papasok na sa kanyang silid ang mga nilalang, pinili niyang sumiksik sa sulok ng dingding. Hindi na niya naramdaman noon ang kanyang buong katawan dahil sa sobrang panginginig. Pagbukas ng nilalang sa pinto, ay doon sumambulat kay Clinton ang isang taong ibang-iba ang anyo. Malapaniki na mukhang aso ang nilalang ngayon nang masipat ito ni Clinton. Naglakad ito sa buong paligid ng kanyang silid, pero nakapagtatakang hindi siya nito nakita kahit hindi naman siya nagtatago. Ilang minuto pa ang lumipas, pinili na lamang ng nilalang na lumabas sa kanilang silid. Buhay na buhay noong iniwan si Clinton. Pero patay na ang kanyang lola nang mapuntahan niya ito sa kanilang sala. Halos matinding depresyon noon ang dinaanan ni Clinton dahil sa pagkamatay ng kanyang lola. Sa pagsilay niya sa matanda, nakita niya itong nakadilat at wala ng mga mata. Tabingi na din ang bibig nito na tila ba merong dinukot ang mga nilalang sa sistema ng kanyang lola. Masaklap man noon ang nangyari kay Clinton, ay kailangan niyang magpatuloy sa kanyang buhay. May mga iilan ding nagmagandang loob na tulungan siya sa paglibing sa kanyang lola. Lumipas ang araw na pananatili ni Clinton sa kanilang tahanan, ay napagpasyahan itong lumisan at mag-umpisa ng panibagong buhay sa baryo. Suot-suot pa din ni Clinton noon ang kwintas na nakita niya sa kanilang bukid. Dahil sa kwintas na yon, para bang nagkaroon ng swerte sa buhay itong si Clinton. Dahil sa ilang araw niya palang napamamalagi sa baryo, ay meron ng nagmagandang loob na kumupkup sa kanya. Binihisan, pinakain, at minahal siya nito na para bang kaparte na siya ng kanilang pamilya. Di naglaon ay nakahanap ng magandang trabaho si Clinton sa kanilang lugar. At ang trabahong yon ang naging dahilan upang magkaroon si Clinton ng oportunidad na makapag-aral sa pampublikong paaralan. Magpahanggang sa ngayon ay hindi pa rin malilimutan ni Clinton ang unang beses na matagpuan niya ang kwintas na nagpabago ng kanyang buhay. At nung minsan niyang tinanong ang kanyang lola ng, "La, aswang ba tayo?" Okay, shout out ko muna yung mga nag-renew ng badge na sina Jeffrey Allen Mobido at kay Irene Sohal. Ito naman para sa mga random subs natin, andyan sina Mark Bien Rodil, Iram Asereth, Leia May Saturias, Test Opo, at kay Kadel PVG. Yan, maraming salamat sa inyo. Masasabi ko lang dito sa kwento na to, sobrang nakakapangilabot yung sitwasyon na, alam ko may ganito na akong kwento eh. Ano bang kwento yun? Yung lola niya rin aswang? Lola ba niya o tsahin niya? Basta sobrang nakakatakot din yung kwento na yun. Nakalimutan ko lang yung title eh. Pero parang ganitong senaryo din yung nangyari. Ang kinaibahan lang, dito may napulot siyang agimat. Ano kaya yun, no? Itim, tapos parang baon ng nyug, no? Parang napakahusay na pangontra din sa mga aswang na, no? Ano kaya yun? Mutya o anting-anting lang na nahulog ng antingero? Diba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.